Talbos ng kamote with magbukayo kita. Ayan. Ito na siya. Ready na. Konting asukal lang, pero magiging balasa yan. Dahil, lalagyan natin ng asin. Ika-caramelize muna natin to. Ang sekreto, malupet. Starting to caramelize ako. Over charcoal heat. Dali na yun. Konti lang naman yung mukha natin. One whole coconut milk. Tama ba? Ilipin na natin. Topping. Cover lang natin siya for the melting process. Amoy na amoy ang bukayo. Sarap yan. Pwedeng lagyan ng vanilla. Sarap. Yan, oh. Medyo medyo maputlang bukayo. Kulang sa asukal. Ayan na ang bukayong kulang sa asukal dahil mahal ang sugar.